chismis. Gararog ka yan, ang kanya, ang ano yan, ang gusabihon ka yan, kwan siya, taga-chismis. Salbatan na kung minachismis siya. Ay, ito, ha. They have all met that person who loves to spread the latest gossip or rumors. Para chismis talaga siya. They always seem to know everyone's business and can't wait to share it. Parang abang-abang sa buhay ng iba. Di ka magpara-istorya sa mga arog na. Ano mga arog yung tao? Di na sasarayan kisikreto. Di ba? Nakabibig ka na kay arog yan. Iyo na, sir. Ipang-istorya katulos. Di ba? Marauto niya nga rigsan, sir. Na nga. Siyempre, sir, pinagkatiwalaan mo, chichismis mo sa iba. Di, siyempre, mawawaran ka na naman tiwala sa iba naman na tao. Pag nakaaramda siya ka, anday siya nakakatagal, nanday niya istorya sa iba. Kaya kadakul-dakul ang sekreto mo, umingat ka. Di ba? Jasmine. Okay, yan tatabin mga arog ka. It creates mistrust and can make any setting whether at work. Sa mga opisina di ba? Sa pamilya, friendships, nagiging toxic ang relation. Pag puro Umingat na kita chismis. kayan mga tugang na mga tao. Ito, emotional manipulator. Yugo-yugon mo yan. Anong pagkasabot mo kay ni? Manipulate ka emotionally. Paano? Garop ano kanya, sir? Paano pag Guilt manipulate? trip lagi kang gini-guilt trip, ganyan. Ano ka na di? Manipulator siya. Garangan siya, sir, same lang sa parang pag-victim baga. Iyo. Tatiga-atake ka niya emotionally. Talaga? They are skilled at making your doubt your own feelings in reality. May tao manipulator talaga. Kung kabubutan ka, pagibuhan ka kipagi na ma-manipulate ka. Hanggang sa umabot sa punto na para sunod-sunod, magsunod ka na sa iya. Di ba? Arog kaya. Ito, at first they might seem caring and attentive. Sa primero mapahiling sa imo pagpadaba. As in pag-asikaso. But eventually, their manipulative behavior will start to show. This can leave you feeling confused, unimportant, and emotionally exhausted. Higo ka na san, sir, nakilala? Higo ka na nakilala nga rigsan? Gari igwa. Ay, marauton. Marauton. Pero, di ko lang magpansin. Break na nga ni kami. Ito, ano pa? Relentless pessimist. Pessimist. Ano nga ng pessimist? Google, pa-translate. Hey, Google. Hey, Siri, translate. Pag relentless, ano ko sabi yun? Alam ko na, siguro doon yan. Relentless. Pag relentless sa Tagalog, ang relentless sa Tagalog, walang humpay. Dahil pundo, anong pessimist? Google. Google. Wala talaga kita. Wala kita, Kenny. Wala talaga kita. Di kita minaasin sa puro sa nakita Google. Pessimist. Ang pessimistic, walang humpay na pesimista. Matibay ng Google. Matibay yun na rin. Ano na ka sabihin ka? Kaya kita dapat kita na wala na. Lahat ko na. Wala na kayo. Naga na. Overachiever. Paano naging problema? At first, an overachiever might seem like the ideal person to be around. Garing marayon siya. They are driven, ambitious, and often successful. But psychologists warn that being around overachievers can actually hurt your well-being. Baka, sir, parang nakikikompetensya naman si imo. Parang gano'n. Pwede man agad, sir, maging maraot na yato pag nakikipagkompetensya na siya si imo. Friend mo, nagkompetensya ka mismo. May connection paging inggitero. Iyo man Inggitera. Gusto niya, permission maray.
Tapos maraot man sir, so gusto niya pirmi siyang top. Pirmi siyang maurag, aragsan. Pirmi siyang top? Pirmi siyang maurag. Anong paminsan-minsan dapat? Tama lang. Kung top ka? Ha? Kung sa... ano? Dapat ano lang, chill. Bakon, pati ang payo si Siripon. Top achiever ka nga, dapat medyo kang ka naman. Oo. Nasa baba ka naman dapat. Tama? Pag-aragsan, kalma-kalmahan mo lang pag sa barkada mo. Oh, kalma-kalma lang. Overachiever, okay? Ulo ka. Ano daw? ano daw? Drama king or queen? Oh. May mga friend ba, mga matawag na matibay minadrama? Di ba? Matibay siya minadrama hanggang sa gari, madara ka niya, tanang tigadramahan ka niya. Wala pa ako sa na-encounter. Ha? Wala pa ako sa na-encounter. Wala pa. Action, igwa. So, nanuntok. Igwa, sir, yan o. Oo, yan o. Okay. Ito. Pessimistic, looking for the darkest side of life. Sabi ka ni Tita Marie. Good afternoon, Hen. Maski po ang tao na gusto talagang ma-achieve, may mga tao talagang achiever, pero nasakripisyo ang ibang kairiba niya. Di yung manang dali. Nasakripisyo mananggan ang kairiba niya. Pwede. Alright. Ay, sandali. Ano na nga ito? Ay, wala na. Ubus na. Wala na kayo. Tapos na. Ubus na. O, tapos na. Over. Ang king and queen, drama king and queen da tabi, who does not enjoy a bit of drama now and then, it can be exciting and entertaining. But if someone is always bringing drama in your life, it become exhausting and disruptive. Ano mo kung nata? Pika para absorb ang problema niya sa buhay, ang drama niya, ang mga kanya sa buhay. Kaya magiging disruptive iyan sa mo da. Correct. Diba? Hen, good afternoon. Anong cellphone number tabi ka ni MJ? 09. Yun na. Sige. Di, sa madaling sabi, anong hiling mo sa mga samnutan niya na tao? Anong sa imong anong sa imong analysis, anong sa imong conclusion? Pag mga ganyan, kita na ang mag-adjust para sa inda. Pabayaan na. Kasi, sinda man sana magabago para sa sadiri ninda. For the sake of your mental health, umalis ka na sa ganyan na situation. Sa ganyan na friend, partner. Kasi madami naman ibang friends dyan na good for your mental health. And good for your future. Kasi yung mga friend, mo man sana makakasangga mo in the future. Amo talaga. May mga friend na mga marayon man talaga. Diba? Ade, amo namin ako dang kalamang sa oron tangon niya napon. Meron po. Ano? A. Wala. Letter A. Letter A. Letter B. Sige, salamat MJ. Bye-bye po. Alas 4 na pala na di. Ikaso nakapalaba kang oras. Ika nakaubos kang oras ko. Wala. Hindi. Diba? Alas 4 na pala. May brownout pala no. Sa August 31 sa aga, Washington Feeder 3 Phase 3 Tagungtong Recloser affected 8 a.m. to 5 p.m. Saan ka naguli ni? Sipi. Aday mang gisipi digdi. Buti naman. Okay, sige, thank you Bye-bye po. Bye-bye. Alright. Thank you. Ni tabi sa brownout, mga tugang sa aga. Day man tabi kikuan cancellation. Barangay 56, Taysan, Maslog, o gabos diyan sa Southern Barangay, Barangay Bangkiruhan, Bagakay, Imalnod, Bari East, Kagbakong, 68, Barangay Buena Vista. Yan. Dakol tabi yan. Ay, sandali, mayroon pa ba? Basta diyan sa North, ang deng kuryente sa ay, gabos na North, barang Kabu, ay, Punsa Kabugao. Kasabay po ang Daraga. Ang daing kuryente sa aga tabi Anislag, Canaro, Mayon, San Ramon, Villahermosa, Bigao, San Rafael, Nabasan, San Vicente, Ibaugan, Municipality of Malilip, Manito. Yan. 8 a.m. to 5 p.m. po. Yan. Yan tabian. Brownout. Yan tabi sa aga. Okay. Hello, Migo. Maray na hapon.
marin hapon. Sir, mapot man lang. Oh. Ang September 3, Albay Day pa po. Ang September 2, Albay Day pare, sa Monday. Akala ko, ang September 2, Ula Day. Iyo. Ang September 3, Oo. Albay Day. Pero ang holiday, September 2, Ang 3D man po. day man. Nugad holiday, ang sa Albay man sa Albay District Fiesta. Ayun po. Oo. Ayun po. Oo. Sige po, sir. Salamat. Iyo man sana ba? Okay, sige, salamat. Yan. Yan, okay na. Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang po nadarakan sobrang paginom nin alak o pagkaon nin taba, tapos ang kaugmahan kundi ka bumagbabago, asin tanganing magmang atay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb, natural kaya aligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong efektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa raldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Efektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wara, mahilig uminom o day, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga piling butika nationwide. Param na kita alas 4 na, mabalik po kita sa aga 5 o'clock in the morning sa programang Morning Hirit, tapos 7:30 to 8:30 ang programang Radyo Klinika. Pag irestoryan, may guest kita sa aga. Ang guest ang doktor sa aga, iyo po si Doktor, magantabay ka mo ha. Ang guest tatabi na doktor sa aga si Doktor, madali lang ta. Doktor Aryan Joy Virata Pama. Yan, ha? Saro tabi na pediatrician. Baka may sa September, baka may ika-recommend ka mo na ubi, gayni. Takay po ang kutabi ki ubi na makadiskutir kang pig-apod na PCOS. Ma-eleksyon na baga kaya sa Oktubre? Filing na bagang COC sa Oktubre? Pagkaradalan ta na kung anong pig-apod na may mga babayeng may PCOS. Iyan ang kwenta, iyan sa tuya na pag ano ang PCOS na iyan? Ano ang PCOS na iyan? Tabi. Igo nga na akong kamidbid na girl, may kwan siya, may problema siya. Pero kwan siya kuya ni may sulubot niya baga eksaminon. May problema siya eh. Natadang nga yung connection kaan sa ito palanda nasabutan ko yan kuya ni may alimawa ang girl ade. De kapag ki-experience siya sa tut aruga. An examination sa mo sa lubot. Kung may experience ka na, duman ka exam aram ko na kong nata. Bata yan mag-agi. Tubo ba ang pigamit ka na may camera? Di ba? Tubo may camera eh. Aram mo tang, kaya baka may mga kamidbid po ka muna mga OB. Ay, i-recommend nyo. Imbitaran tatabi. Madiskutin kita kang PCOS. Yan. Salamat. Kanserong Bagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Marayin hapon po sa Endoga po. An oras hatod sa Indokal. Try